day orchid. And we sincerely apologize for the delay on our boarding procedure. This is due to the Yung Silay Airport, Silay Bacolod Airport. O, babalik naman tayo. Kaya na naman. Nabuhay sa ibang bansa. Ang hirap talaga. Napakasaya pagdating mo. Tapos yung pagbalik, ang hirap, mabigat. Maalala mo yung pamilya mo, ang anak mo. Ganun, ang hirap talaga. So, kailangan magiging focus sa trabaho para makapag-ipon at magkaroon na ng ipon, mag-negosyo at uwi at kasama ang pamilya. Kasi napakahirap sa buhay na ganito. Aalis ka tapos ilang taon naman, ilang months naman na hindi mo kapiling ang mga pamilya mo, mga anak mo, ang hirap. O, panoorin nyo. Salamat sa patuloy na pagpapakita at pagsakay niyo sa Cebu Pacific Air sa Lathe.
For assistance, please remain in your seat until all other passengers have departed. Thank you for flying Cebu Pacific, a member of Value Alliance. For passengers with onward connecting flights on Cebu Pacific or Sebgo, please proceed to the transfer desk located at the arrival hall. For assistance, please approach our ground personnel upon disembarkation. Guys, lilipat na ako ng flight. Iyan ang masasakyan ko. Babalik ng Dubai. Ito yung Dubai arrivals. Ang layo na nilakarin papunta ng arrivals. Mawid Spring Clear. Medyo layo na lakarin. Trabaho. Tapos na bakasyon, more than tapos na bakasyon na 50 days. Tapos kaya tayo dito medyo para mag-yung calculator. Yan. Ito gusto ng lakad. Ito para mag-place. Pauwi at nang magpagpahinga ng maaga. Pasok bukas. Kaya lakad lang. Layo pa siguro. Okay, location, arrivals. Baggage reclaim. May mga guide naman. Guys, nandito na ako sa labas. Nakalabas na ako, so hanap ako ng masakyan papunta sa aking tirahan. Magpunta sa aking orange. Taxi. Exact. Taxi. Mixer. Talaga mabigat sa kalooban. Pag-uwi, masaya. Yung pagbalik, medyo may kabigatan. So, okay lang. So, nandito na ako sa aking tirahan. Residential taxi. So ito na yung aking area. Ito yung tinitirahan ko, yung building. So papasok na ako. Papasok na ako dito ulit. Because silipin ko muna yung vlog ng Philippines.